Hello guys, it's me, Japs JP Prince. So nandito ako para present sa inyo yung power bank ng Xiaomi na ang model ay 2C and with the capacity of 20,000 milliampere. So ayan. So sa likod, quick lang to guys makikita mo dito yung seal ng Xiaomi, yung seal niya. So nakalagay din dito, nakandikit yung specification. Yan. So kaya ako naman siya nagustuhan kasi 18 watts fast charger. So fast charging, sabi nga nila. So unbox natin para mabilis. So wala natin makikita. Maganda rin ang pagkapak niya guys. So ito ang mga laman ng ating box. Oops. Tabi muna natin yung keyboard yan. Mamaya ka na. Yeah. So andito yung free niyang micro USB. At andito rin yung manual. Manual ba to? So pakita nyo nga. Chinese na Chinese. Hindi ko maintindihan. Yan. So set aside muna natin siya dyan. At ito na ang ating power bank. Tadan! So makikita dyan dito. Nakalagay dyan Mi or MI. At dito rin yung specification niya. Sabi po dito ay according to this power bank, quick charge 3.0 support siya. At support din niya yung dual USB. So dito naglalabas siya ng 3.0 which is 18 watts. At yun. So bilaw siya guys, ayan o. So ito yung power button niya siguro. Yan. Tapos ito yung output tsaka isang input micro USB. Naalala ko lang, may naalala ako sa 18 watts na 3.0. Meron akong kasi Throne Smart na nabili ko rin noon. At ipapakita ko siya sa inyo ngayon. So ito. So 3.0 siya guys. Sipin mo, saksakan lang, nilagay na sa power bank. So ganun na siya kabilis. Siguro solid. So ito kasi pag charge ko yung Poco phone ko, halos 1 hour and 10 minutes. Parang ganun. So fast charger 3.0. Pero ayun guys, subukan muna natin kung gumagana nga ba siya. Yan. So ito-try natin sa Poco phone ko. Yan. So ito na yung Poco phone. Actually kailangan ako nai-inlove sa mga product ng Xiaomi. Pero since trinay ko lang siya sa Redmi Note 4, tumagal naman hanggang sa naibenta ko siya at kumuha ako ng Mi A2 na global version. Android 1 kasi yun kaya trinay ko lang din at na-inlove din ako sa mga products nila guys kasi sobrang magaganda yung mga specification nila. At take note, mababang budget, low budget or friendly sa bulsa natin. So titest na natin. Ayan. So ito, so nag-charge siya. Ulitin natin. Yan guys. So gumagana nga siya. Isa pa. Yan. So functional siya guys. Functional. Hindi tayo na-scam. Joke. Kidding lang ba? Yan. So ito po ang ating Xiaomi power bank at hopefully mag long last siya. So thanks for watching. I hope na nakatulong sa inyo sa mga nagplano bumili nito. Thank you so much for watching my videos and hopefully na-enjoy nyo naman kahit saglit lang. Okay, thank you.